lumos ang sakyan naman ng Ipugos. Live diri sa may Gabukayan, naon yung tubig, dalan tayo siguro yung tumban muli. Bio ulan gid. Usminyaw laom na kayo. Usminyaw. Taog kayo usminyaw. Asa kumagi ha dito, kumagi sa nain mga sakyanan. Kaya dito mabaw dito. Kagi. Taog yung usminyaw. GPO. Dili ko ito nga agi. Meron mabaw dito nga. Diba? Ibaklay ng mga tao sa ano ito nga. Halak ka. Halos yung galigsan ah. Gusto nga mga tao. Balik. Ang sakyan niya pang malunos wala. Okay, dahil sekian nga pong Ipugos. Taob na kayo. Sminya ba? Long. Lagi ka.